So, magandang umaga po. So, tayo ng special menu ng mga Bicolano. Gawin natin ay susunod yung natin gara. Yan. Yan ay special ng mga Bicolano. Tatakasahin dulu kayo kung bakit sinusunod yung gara. Yung kailangan sunugin natin yan para yung lasa niya ay mas okay sa alright. Kaya sunugin natin yan. Ayan ito. Balik natin yan. Ayan. Ba't kaya sinusunod yung malikuragon yung gata, ano? Sunugin natin yan. Balik natin yan. Para tayong gumagawa ng tinapa. Balik. Ito, yan dito. Yan. Ito. Special menu po ito ng mga Bicolano. Only Bicol nakakaalam ito. Bicolano lang po nakakaalam ito. Sili. Nakapasok. Meron ko pero masarap kainin. Balik. Balik, kung po isa, no? Naman. Yan. Wow. Wow. Woo. Yes. Sunog kita. Balik. Halo. Ako sa ano. Balik na po. Yan. Yuhu. Init. Nakapasok. Halo. Special ng mga Bicolano. Abi, kati ha. Alam na naman ito ng mga Bicolano. Ang lutong ito. Yan. Ayan. Bulang.
mga koragon. Mamaya, pakita ko sa inyo kung anong lutuin yan. One eternity later. Okay mga koragon, lagyan natin yung ating nyug na sinunog. Una natin na dapat makakuha tayo ng kakanggata. Kaya medyo kulay ganyan yan kasi yung sinunog na gata. Itong tradisyonal na lutong Bicolano, special menu ng mga Bicolano Oragon. Special po ito. Pigang-pigang natin para yung katang-gata talaga. Wait lang. At paglagyan ng gata. Ito na lang. Ito, yung pinagtigaan. Yan. Mabango ang amoy niya, mabango. Buti isang tasa yung lalaki. May kulang gata. Tasa mo. Okay. Yan. Makasabit yan. Okay. Salain natin to. Yan. Kunti lang nakuha niya, oh. Kakang gata. Okay mga koragon, start tayo magluto. Salo mo natin yung kawali. Dito natin, sama natin itong mga pinagpigaan ng nyog. Yan, ito yung pangalawang piga. Pangalawang piga po yan. Okay. Ilagyan natin yung sili, sibuyas, bawang, saka yung tanglad. At yung mga recipe yan. Yan ang mga recipe ng special na luto ng mga Bicolano. Okay. Natin silang kumulo. Isabay natin itong panang manok. Sayang panang manok, yan. Yun. Pwede rin po yung laman ng manok. Pero gusto ko yung panang manok. Ang gulay nito ay lalagyan natin ng papaya. Natin kumulo. Yan mga kauragon, nakulo na. Lagay natin yung
yung papaya. Masarap, maraming gulay, maraming papaya. Yun o. Daming papaya. Ay, dagdag tayo mamaya ng gata. Marami na akong gata dyan. Tsaka wala pa yung kaking gata dito eh. Natin ang asin. Asin. Hindi ko na pinigyan sa inyo yung mga ingredients. Nakikita nyo naman kung paano mga nilagay ko dito. Diretso luto na. Makikita nyo naman kung ano mga ingredients niya. Kunti na naman ingredients yan. Tanglad, sili, kaprasong sibuyas, tsaka bawang, tsaka gata. Ang importante yung gata. Maganda yung sinusunog muna yung gata. Ano? Special na lutong Bicolano. Tingnan natin mga kaurawan yung kakang gata. Yan. Antayin natin kumulo. Ganda ng kulo niya oh. Tikman ko kung tama ang timpla. Baka matabang. Tama lang. Si Ramon mga kauragon. Si Ramon. Kahit natin maluto yung papaya, medyo matigas-tigas pa siya. Luto na ito mga kauragon. Luto na ito. Tikman natin ng baka ano. Pero sigurado masarap to. Si Ramon mga kauragon. Dahil itong ingredients na to, yung mga hinalo ko. Kita nyo naman kung ano mga hinalo ko. Pero importante yung nyug. Susunugin muna. Para yung lasa talaga ng parang sunog na nyug. Masarap. Pag nagdidinuguan kami sa Bicol, ganyan ang ginagawa namin, susunod muna ang gata. Okay. Salamat mga kauragon sa panonood. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, pagka-subscribe naman, vlog ni Manny Uragon. Paki-like, paki-bell, para updated kayo sa aking mga videos. Salamat po sa inyo lahat. Salamat sa panonood.
Merry Christmas and Happy New Year sa inyo lahat. God bless us all.